Maraming magagalit sa akin sa topic ko pong ito, pero tayo po ay maglalahad lamang ng katotohanan. At hindi naman maikakaila na ang Aquino administrations at Duterte administrations ay misto lang naging inutil sa peace and order dyan po sa Negros Oriental. Kasi ngayon po, lumalantad sa harapan ng publiko na talagang naging talamak po ang patayan dyan po sa Negros Oriental simula pa po nung mga nakaraang mga panahon. In fact, nung nanungkulan po itong si Governor Ruel de Gamo simula noong 2011, ay nagsimula na po ang napakaraming patayan dyan po sa Negros Oriental. Ang nakalulungkot lamang sa kabila ng siya po ay gobernador, parang walang magawa ang kanyang kapangyarihan para po masupil ang peace and order o ang banta sa peace and order dyan po sa Negros Oriental. Marahil dahil po ito sa sobrang dami ng pera na umiimpluwensya po sa ating mga otoridad, kaya po naman nasabi na napaka-inutil ng mga nakaraang administrasyon dyan po sa Negros Oriental dahil akala po natin sa kanilang panahon ay mawawala na po ang mga Iskalawag police officers. Pero it appears na hindi po talaga nangyari. Hanggang sa kasalukuyan natatakot po ang ilang mga Negro, taga Negros Oriental, partikular ang pamilya de Gamo, dahil hanggang sa ngayon daw po nanunungkulan pa ang mga kapulisan na sangkot sa mga pagpatay dyan po sa Negros Oriental. Muli po nating balikan ang balita kung saan binanggit po ni Attorney Baligod ang mga pagkakataon po na iyan. Panoorin po natin ang balitang ito, mga tol. Gumamit kasi ang mga ito ng mga ilang miyembro ng kapulisan para ma-achieve ng mga masterminds na ito yung level of impunity. At katulad yan, isa, mayroon pang litrato doon na isang lookout ay active member ng police. Kasabwat umano ang ilang pulis sa nangyayaring patayan sa Negros Oriental. Ito ang ipinahayag ni Attorney Levito Baligod, abogado ng pamilya ng pinaslang na si Governor Ruel de Gamo. Ayon kay Attorney Baligod, nakapagtala na sila ng 64 na patayan sa lalawigan bago pa man paslangin si Governor Ruel de Gamo. I said, there are and there were several policemen who acted as spotters even in the previous killings. Yung mga 2012 hanggang prior to March 4, 2012. Diba? Biruin nyo, isama na natin pati ang Marcos administrations dito, pero hindi ko i-criticize si Pangulong Marcos kasi sinosolusyonan niya ngayon yung problema dyan sa Negros Oriental. Pero simula ng 2012, sino ba ang nakaupong presidente? Si Aquino. 2016 hanggang 2022, sino ba ang nakaupong pangulo? Si Duterte. Sabi nila, ang mga police iskalawag nalilinis na unti-unti. Pero parang walang paglilinis na nangyari sa Negros Oriental. Naging bingi-bingihan lamang yata ang nakaraang mga administrasyon sa problema ng peace and order dyan po sa Negros Oriental. Napakarami pong pinatay. Mahigit po sa 60 ang pinatay dyan. Hindi pa po iyon kompleto. Pero halos lahat hindi po naresolba. Tanging sa kasalukuyang administrasyon ng ating Pangulong Bongbong Marcos, unti-unti pong nariresolba ang problema dyan po sa Negros Oriental. Ano ngayon ang naging katugunan po dyan ng ating kapulisan? Ayon po sa ating kapulisan, ay kanila pong sosolusyonan sa lalong madaling panahon ang problema na yan, kung saan ina-allege na sangkot nga po ang mga aktibong pulis sa series of killings dyan po sa Negros Oriental bilang spotter o tagatingin bago papatayin ng mga demonyong tao dyan po sa Negros Oriental. Dito po sa balita ng Radyo Pilipinas kahapon, nakalagay po ang mga sumusunod. Imbestigasyon sa mga pulis na idinawit sa mga kaso ng pagpatay sa Negros Oriental, tiniyak ni PNP OIC Sermonia. Tuloy ko lamang po ang binabasa kong balita, no? Tiniyak ni PNP Officer in Charge Deputy Chief for Administrations Police Lieutenant General Rodel Sermonia na dadaan sa kaukulang investigasyon ang mga pulis na idinawit sa iba pang kaso ng pagpatay sa Negros Oriental. Ang pagtiyak ay ginawa ni Sermonia kasunod ng pagbubunyag kahapon, yun po yung napanood natin na balita, sa pulong balitaan sa Camp Crame ng abogado ng pamilya ng pinaslang na si Negros Oriental Governor Ruel de Gamo. Ayon kay Attorney Levito Baligod, may mga testigo na lumapit sa kanila na nagsabing mga pulis ang tumatayong spotter ng mga pumatay sa iba't ibang biktima sa lalawigan. Grabe, no? Biruin mo, pinagkatiwalaan ang mga pulis na ito para magprotekta
sa ating kaligtasan at seguridad, pero sila pa yung gumagawa ng paraan para mapadali ang pagpatay ng mga kriminal diyan sa Negros Oriental. Tuloy ko po ang balita. Base anya sa nakalap nilang mga testimonya, may 64 pang insidente ng pagpatay ang posibleng kinasasangkutan ng grupo na nasa likod ng pagpatay kay Governor De Gamo noong March 4. Sinabi naman ni Sermonya na sa oras na matanggap nila ang listahan ng mga tinutukoy na pulis ay dadaan ito sa tamang proseso katulad ng ginawang pag-relieve sa mga pulis sa Negros Oriental sa unang bahagi ng investigasyon. Siniguro pa ni Sermonya at natuloy-tuloy din ang ginagawang investigasyon ng Special Task Force o Task Group De Gamo para matukoy ang mga pulis na posibleng konektado sa mastermind ng krimen. At bakit ko ngayon sinasabi na si Pangulong Bongbong Marcos ang nagre-resolba ng problema diyan sa Negros Oriental? Dahil meron pong kaukulang kautusan ang ating Pangulo. In fact, ito po ay naging proffer na talaga. Nagkaroon po ng administrative order. Kahapon, inilabas po ito ng ating gobyerno. Sabi po dito sa balita, PBBM okays creation of task force to maintain peace security in Negros. Ayon po dito sa balita, President Ferdinand R. Marcos Jr. has issued an administrative order creating a special task force to maintain peace and order and suppress threats to safety and security in Negros Islands. Nakalulungkot kasi kailangan pang magkaroon ng pagbubuwis ng mga buhay para lamang makita po ito ng ating national government. Pero wala naman tayong magagawa kasi hindi naman malalaman to ng ating mahal na Pangulo kung hindi nangyari yung ganung pagkakataon. Ang maganda lang ngayon is mabilis ang naging action. Kumbaga swift and decisive ang naging action po ng ating gobyerno. E nakalulungkot yung revelations nito pong si Mayor Janice De Gamo. Dahil ayon po sa kanya, hindi po ito ayon sa akin. Kaya wag niyo akong sasabihan fake news dito. Ha? Ayon po kay Mayor Janice De Gamo, alam ito ng Duterte administrations at ng iba pang mga matataas ang katungkulan sa Duterte administrations pero mistula po silang nagbingi-bingihan diyan po sa problema sa Negros Oriental. Kaya tama lang itong ginawa ng ating mahal na Pangulo. Siya po ngayon ay nag-create ng task force para po magpanatili ng kaayusan at katiwasayan diyan po sa Negros Oriental. Ito po ay sa bisa ng Administrative Order number 6. Ayon po sa mga pasubali kung bakit meron po itong administrative order ngayon na inutos ng ating Pangulo, siyempre ang pamantayan po kasi ng ating demokrasya ay yung pagkakaroon po natin ng kaayusan at katiwasayan, ang pagkakaroon ng proteksyon sa ating buhay, ari-arian at kalayaan, or basahin ko in English, whereas Section 5, Article 2 of the Constitution provides that the maintenance of peace and order, protections of life, liberty and property, and promotion of the general welfare are essential for the enjoyment by all the people of the blessings of democracy. Walang kwenta kung sinasabi natin na demokrasya ang ating bansa, pero kung tayo naman po ay nabubuhay sa takot, katulad po ng naramdaman sa mga nakalipas na taon ng mga taga Negros Oriental, sila po ay nabubuhay sa takot dahil po sa walang kwentang pagpatay diyan po sa Negros Oriental at ang national government sa mga nakalipas na panahon ay nagbingi-bingihan lamang sa problema diyan po sa Negros Oriental. Ituloy ko pa po ang pasubali dito. Whereas, Section 2 of Executive Order number 110, Series 1999, provides that there shall be established a Joint Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police System, which shall provide the mechanism, structure, and procedures for the integrated assessment of security situations and for the integrated planning, coordinating, implementing, and monitoring of necessary measures aimed at enhancing the internal security of the state and the and its institutions. Kaya naman, dahil po sa mga mandato na ito sa ating gobyerno at yung pangyayari noong March 4, 2023, basahin ko po ulit, whereas on March 4, 2023, several armed men shot to death Negros Oriental Governor Ruel R. De Gamo at his residence in Pamplona, Negros Oriental, killing 8 other civilians and wounding 17 more.
Ito po ngayon ang tinutukan ng ating mahal na Pangulo. Sa bisa po ng administrative order na ito, itinatatag po ng ating Pangulo ang isang task force at ito po ay tinawag na Special Task Force de Gamo. Ito po ay binubuo ng chairperson, vice chairpersons at task force commanders. Sino-sino po sila? Bilang chairperson ng nabanggit na Special Task Force de Gamo, nandiyan po si Secretary of Interior and Local Government Attorney Benhur Abalos. Ang co-chairpersons po ng nabanggit na task force ay sina Secretary Boying Remulla ng Department of Justice at saka syempre ang Secretary ng Department of National Defense na sa ngayon ay pinamumunuan po ni Senior Undersecretary Officer in Charge Carlito Galvez. Ang task force commanders ay binubuo po ng mga pinuno po ng ating Philippine National Police, ng ating Armed Forces of the Philippines at saka ng ating National Bureau of Investigations. Ano po ang kanilang mga katungkulan? Ayon po sa administrative order na ito nakalagay sa Section 2, Powers and Functions of the Task Force. The task force shall formulate and implement measures to prevent further violence and ensure peace and order in Negros Island. Yun po ang pinakamahalagang mandato dito nitong Task Force de Gamo na panatilihin po ang kaayusan at katiwasayan diyan po sa Negros Oriental at lumikha po sila ng mga kakulang kaparaanan para po hindi na maulit ang mga patayan na nangyari sa mga nakalipas na taon diyan po sa probinsya ng Negros Oriental. Sabi pa po dito, towards this end, the task force shall have the following powers and functions. Una, coordinate and rationalize the efforts of concerned government agencies and instrumentalities to ensure a whole of government approach in the prevention, investigation, prosecution, and punishment of violence in Negros Islands. Whole of government approach, ito po ay pinagsama-samang effort, collaborative effort ngayon ito ng lahat po ng mga concerned agency, katulad po ng ating DILG, ng ating DND, at saka ng ating DOJ. Ikalawa, intensify campaign against private armed groups and loose firearms. Sa pamamagitan po ng inyong kooperasyon, magagawa po ito ng ating mga otoridad. Kung kayo po ay nakakakilala ng mga taong nagtataglay ng armas, ipagbigay alam nyo po ito sa ating otoridad nang sa ganun masubject po sila ng search warrant. Napakahalaga po ng informations mula po sa publiko. Tandaan po natin, bilang ako, bilang dating pulis, alam ko ang kahalagahan ng pakikipagtulungan ng community. Mahirap magtrabaho sa isang pulis kapag ka wala pong pakikipagtulungan mula po sa ating komunidad. Lalong-lalo na kung sila po ay nagbibigay ng mga impormasyon, nagiging madali ang mga mandato na nakatalaga para po sa ating kapulisan. Pero syempre, huwag niyo pong kalilimutan na mag-iingat palagi. Huwag po tayong magpapakabayani. Pag tayo po ay nagbigay ng impormasyon, balansihin po natin ang pagkakataon. Siguraduhin po natin na wala pong kapamakan na maaaring mangyari sa atin sa hinaharap. Pero magtiwala din po tayo sa gobyerno. Kasi kung hindi tayo magtitiwala sa gobyerno, eh definitely matatakot po tayong magbigay ng impormasyon. Ikatlo, sabi pa po dito, prepare and submit to the President through the Office of the Executive Secretary reports on the state of peace and order in Negros Island as well as the task force initiative and recommendations relative thereto. Alam nyo mga tol, ang maganda dito is specific na ang situations dyan sa Negros Oriental. Kasi kung pagbabasihan po natin ang nakalagay sa batas, sabi po sa Republic Act 6975, the DILG Act of 1990, ito po ay nagmamandato sa ating National Police Commission sa pamamagitan ng pagbibigay po ng impormasyon sa ating presidente kung ano po ang kalagayan ng kaayusan at katiwasayan sa ating bansa sa loob ng 2 buwan bago matapos ang taong ito. Ano? Ang bawat taon. Tapos sinasabi din po sa nabanggit na batas parehas na kapag ka tapos po ng taon, within 30 days ay magre-report naman po ang National Police Commission kung ano po ang naging peace and order sa buong kapuluan. Eh yun po ay pangkalahatan. Pero dahil po sa bisa ng administrative order na ito, dahil talagang matindi ang concern dyan sa peace and order sa Negros Oriental, nagkaroon po ng particular task, in particular nga specifically ito nga pong Task Force de Gamo,
na other than na aside from the NAPOLCOM report, merong particular report ang Degamo Task Force na ibibigay sa ating Pangulo through the Executive Secretary kung ano na nga po ang mga inisyatibong ginagawa para po mapanatili ang kaayusan at katiwasayan diyan sa Negros Oriental at ang mga kaukulang rekomendasyon para mapanatili nga ang nabanggit na peace and order. At syempre, yung mga kinakailangan pang powers and functions na maaari pong idirekta o ipag-utos ng ating Pangulo. Kaya pasalamatan po natin mga tol ang ating mahal na Pangulo dahil talagang tinututukan niya ang problema diyan po sa Negros Oriental. And we are hoping na sa mga pagkakataong ito hindi na po maulit ang mga tulad ng ganitong balita na atin pong muling panoorin. 23 incident pa. Ilan umano sa mga nagsisilbing espatter na pulis ay may mataas na ranggo. Ano po kaming identities ng iba, no? Medyo mataas yung ranggo ng iba, kaya nga, very confidential to. Umanhin nila na hindi ko masabi, nakat kami delikado. Kaya, di ba, nakakalungkot, ano? Ultimo yung mga biktima, natatakot, dahil nga po, yung mga involved na pulis ay nasa aktibo pa sa serbisyo. O kaya sana tugunan sa lalong madaling panahon ng ating kapulisan ang pangyayari na yan at i-relieve ang mga pulis na involved higit sa lahat, matanggal po sana sa serbisyo at masampahan po ng kaukulang criminal charges ang mga pulis na ito. Ngayon, ano po ba ang pinaka-latest dito kay Congressman Arnie Tebes na itinuro na pong pinaka-mastermind sa pagpatay kay Governor Ruel Degamo? Siya po ay nananatili sa labas po ng bansa at wala na po yatang balak pang umuwi. Ayon sa kanyang abogado, nahusgahan na daw po ang kanyang kliyente. Pero panoorin muna natin bago ko po reaksyonan ang pahayag na ito ni Attorney Ferdinand Topacio. Matapos tukuyin ng Justice Secretary bilang mastermind sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Ruel Degamo, inaasahan na raw ng kapo ni Congressman Arnie Tebes na malabong maging patas sa DOJ sa gagawing preliminary investigation. Sino pa ngayong prosecutor ang kukontra doon sa kanilang boss? So yan ang danger kasi pagka at nagsasalita na yung head noong department. What's the point of having a preliminary investigation? Alam niya nga he cannot get justice at least at the level of the DOJ. Okay, huwag tayong magpapadala sa mga statement nitong si Attorney Ferdinand Topacio. Ah. Kaya niya kasi sinasabi yan dahil binabayaran po siya ng kanyang kliyente. Ang tanong, magkano kaya? Pero ganun pa man, karapatan niya naman yon dahil abogado siya at dapat siyang bayaran. Kaya pinagtatanggol niya ngayon itong si Congressman Arnie Tebes. Pero huwag tayong magpapadala sa mga sinasabi niya na hindi po patas ang ginagawa ng Department of Justice. Tandaan po natin, ang Department of Justice po ay binubuo ng iba't ibang sangay ng ahensya ng gobyerno. Nandiyan po sa ilalim nito ang National Prosecution Service na independent doon po sa boss nila. Hindi porket secretary itong si Boyeng Remulla ay pwede niya nang diktahan ang National Prosecution Service. May sarili pong mandato yun. At ang sinasabi ni Secretary Remulla, objective lamang sila sa mga bagay-bagay. O panoorin muna natin, tapusin natin ang balita, ano? Ayon pa kay Atty. Topacio, hindi raw niya masisisi kung hindi na bumalik sa bansa si Tebes. Kinokondisyon nila ngayon yung isip ng tao. Anong hindi masisisi? Kung talagang gustong linisin itong si Congressman Arnie Tebes ang kanyang pangalan, bumalik siya dito sa Pilipinas. Harapin niya face ng head-on yung kanyang problema. Diba, sinasabi nila wala siyang kasalanan. Sinasabi nila lahat tanim ebidensya na naman ito. Idepensa nila ang kanyang kliyente. Diba, ganun lang naman yun eh. Ngayon, kung sinasabi nilang natatakot sila sa kaligtasan, no other than the president ang nagagaranti ng safety nitong si Congressman Arnie Tebes. Jesus Crispy Remulla, pag-aaralan daw nila kung dadalo pa sila sa paunang investigasyon dahil anya nila prejudged at lutong bakaw na raw ito. Sagot naman dyan ang Justice Secretary, objective daw ang ginagawa ng departamento. Totoo, objective ito. Nakatingin lamang sila sa kung ano ang sinasabi ng mga ebidensya. At hindi pa pwedeng impluensyahan ni Secretary Remulla ang desisyon ng prosecutor. Ano, hindi yun nakalagay sa batas. Pag sinabi kasi nitong si Attorney Topacio na
prejudge na kagad yung preliminary investigations, wala po yung katotohanan. Alam naman natin kung paano po nag-works ang criminal justice system sa ating bansa. O uulitin ko, una, merong nangyaring krimen. Dahil merong nangyaring krimen, nakatalaga sa ating kapulisan at ating NBI to investigate the same. O, sa kanilang investigations, sabi nga ng definitions ng criminal investigations is the accomplishment of threefold aim: to identify the guilty party, to provide evidence of his guilt, and to bring the guilty party to the custody of the authority. Yun yung tatlong objective ng criminal investigations. At ngayon, yung tatlo na yun, ginagawa po ng ating kapulisan. Unfortunately, doon sa pinaka-mastermind, hindi siya madala sa kustodiya dahil nasa ibang bansa. At wala pa naman siyang kinakaharap na kaso. Ngayon, paano ba nag-work ang preliminary investigations? Hindi kasi tayo abogado. Pero kung ako abogado, i-re-recite ko sa inyo yung sinasabi ng batas. Pero dahil hindi ako abogado, basahin niyo na lang kung ano ang nakalagay, sir. Revised Rules on Criminal Procedure, Rule 110, Prosecution of Criminal Actions. Tapos sa Rule 112, Preliminary Investigations. Teka lang, ipakita ko sa inyo. Baka kasi sabihin niyo, gumagawa-gawa ko dito ng kwento eh. Ito po yung sinasabi ko. Hindi kasi ako abogado eh. Kung abogado ako, kahit walang ano, yan o, nakalagay dito. Rule 110, Prosecution of Offenses. Rule 1112. Ano ang nakalagay sa Rule 1112? Preliminary Investigations. Kung babasahin po ninyo ito, alam nyo na walang katotohanan ang sinasabi nitong si Attorney Ferdinand Topacio. Lumadaan po ito sa sistema. Ngayon, sa pagdetermine ng probable cause, ano ba ang basihan? Reasonable belief lamang ng prosecutor na base sa mga ebidensya at testimonya, yung sinasabing nakagawa ng krimen ay talagang nakagawa ng krimen. At maglalabas sila ngayon ng probable cause. Kapag ka nakapaglabas ng probable cause, isasampa na po yan sa korte, true information. Lahat po yan nakalagay dito sa pinapakita ko sa inyo. Huwag po tayong basta-basta maniniwala sa abogado. Lalong-lalo na sa mga pang-seset nila sa isipan ng taong bayan na inaagrabyado yung kanilang kliyente. Walang pang-aagrabyado sa kanilang kliyente dito. Ito ay tamang proseso. Ang due process ay ina-afford para sa kanila. Ibinibigay ng ating gobyerno. Dahil yan ay nakalagay sa ating saligang batas. No one shall be deprived of life, liberty, or property without due process of law. Ang linaw-linaw ng sinasabi ng saligang batas yan. Diba? Kaya tayo, nandito tayo ngayon para ituwid kung ano yung mga maling ibinibigay na impormasyon ng mga tao sa publiko. Yung pagsasabi dito nitong si Attorney Topacio, pabor yan para kay Congressman Arnie Tebes dahil kliyente niya ito. Pero sa katunayan, yan po ay tamang proseso lamang. Walang pagmamalabis na ginagawa ang ating gobyerno. There is no arbitrary actions of the government in this particular case. Lahat po yan nakabase sa investigations. Lahat po yan nakabase sa evidence. At ang evidence, ika nga, composed of four things: testimonial, documentary, physical evidence, ano pa ba? Object evidence, ano pa ba? Yung electronic evidence. Yan po yung mga kaparaanan para po patunayan base sa ebidensya na ang tao nga talaga ay nakagawa ng kasalanan. Kung babasahin niyo muli ang rules of evidence naman sa article 1 sa rule 129, nakalagay po doon yung definitions of evidence. I mean, sanctions by the rules of court of ascertaining in a judicial proceeding that truth respecting a matter of fact. Nak ng teteng, tapos palalabasin nila sa harapan ng publiko. Moro-moro lamang ito, lutong Macau. Wala pong katotohanan yan. Anyway, mga tol, yan lamang ang ating maikling live streaming. Maraming salamat po sa inyo. Ano ba ang masasabi ninyo sa topic na ito? Hindi ko sinisisi. Sinasabi ko lamang ang katotohanan na ang Aquino administrations at Duterte administrations sa mga panahong nabanggit mula 2012 hanggang 2022, nagmistula po silang bingi-bingihan dyan po sa mga pangyayari sa Negros Oriental. Isama na natin
ang Marcos administrations mula July hanggang Marso. Pero walang magagawa kung walang nagrereklamo. It happens lamang na pinatay si Governor Degamo at marami na po ang naglakas ng loob. Pati kasi siyempre pamilya na ni Governor Degamo ang nagreklamo na sa national government. Kaya nalaman ito ng ating Pangulo at ipinag-utos ang masinsing na investigasyon dyan po sa Negros Oriental. O yan lamang. Maraming salamat. Magbabalik muna ako sa inyong komento bago po tayo pansamantalang maghiwa-hiwalay. O shout out